sandali. Ang bilis maglakad ni Mrs. eh. Ha? Oh, naubos na. Ay, marami yan kanina. Naubos niya. Hindi mo ibibigay doon sa nanay yan? Pwede naman. Kaya papainumin ko na ito ng tubig. Ano yung dala mo, Beth? Ay, wow. Ay, wala pang tubig. Ano pa lang to? Saba pa lang. Makainom sa rin, si Ben? Ha? Makainom sa rin. Kaya saray eh. Kainumin na. Uy, pogi. Nyulok. Oh, diba? Bagong ahit tayo mga kalabar kads. Yun, no? Magandang hapon sa inyong lahat mga kalabar kads. At welcome back again sa ating panibagong episode. So sa episode pala na to, nandito tayo sa mini farm. At papakita ko sa inyo kasi natapos na pala tayong mag-ayos ng bakod. So nag-ayos tayo ng bakod para hindi na makalusot yung mga kambing kasi nandun na naman yung mga kambing ha. So nag-adjust na tayo, na yung nag-adjust. Hindi pa rin tinali yung mga kambing na sinabihan ko na nga na sana itali nila pero hindi talaga nila tinali. Kaya yun, nagbakod ako kanina. Malapit nang maubos ng maliit to. Maliit na baka natin. Right, so update pala tayo dito sa menu for mga kalabar kads na. At nakita ko kasi kanina marami na rin kasi yung talong na pwedeng kunin. So yun, sakto pumunta si Mrs. dito. Yun, magha-harvest si Mrs. ng mga pananim natin, mga talong na tanim natin. Ito pala mga kalabar cards na yung kinainan ng kambing ng nakaraan. Ayan oh. Sayang kasi gumagapang na yung sitaw natin. Ayan oh, kinainan oh. Ayan mga kalabar cards oh. Gumagapang na yung sitaw natin. Ayan oh, gumapang na. Kung hindi sana nakainan ng kambing yung mga yun, gumapang na sana. So yan, ready ka na? Ano, harvest na natin? Harvest na. So yun yung vlog natin, mag-harvest si Mrs. ng mga talong. So dito ka mag-umpisa sabi. Dito, ay, oo, meron pa dito. So marami nang ha-harvest si Mrs. mga kalabar cards. O, ikaw magkawak na ito, Ben. Pwede na naman yan. Kunin mo na to. Ipang torta na tayo. Grabe, dampot agad ah. Siyempre. Oh, ang ganda na oh. Ito, pwede na to? Oh, pwede na yan. Ay, hindi na tayo talaga bibili ng talong, be. Araw-araw na. Araw-araw talong to. Prito. Dito pa oh. Ay, maliit pa. Sunod na araw pa yan. Ay, pinutol mo o kinain? Pinutol ko. Ako Ay, nagputol lang. Pinakain ko. Ano ko, kinain. Para magsanga. Harvest na. Harvest mood. May isang sira dyan. Kunin mo na. Yan oh, yung isa dyan. Ito? Hindi yung isa. May Ito? sira. Saan? Wala. Wala? Oh, hayan mo na kung wala. Madungis lang siya. Yan. Ito. Harvest mood. Yan. Oh, wow. Fresh from the farm. Malit Susunod pa. na araw yan. Fresh from the farm Ay, na. tabi. Ayan, yan. May sira yan. Yan pala yun. Wala siyang sira. Balat niya lang yan. Nasaan po tingnan? Wala. Balat lang. Oo. Oh, ito malaki, Bi. Yan. Be, malaki. Malaki? Oh. Patingin mo yung malaki. Oh. Patingin mo. Uy, walang sira. Oh, malaki. Walang butas. Walang sira. Wala. Ang dami Uy. ngayon ah. Tawang tuwa eh. Nung unang harvest niya, isang piraso. Ngayon, ay ano, pwede na yan. Yan. Oh.
Ay, ito ang may sira. Masira. Patingin nga. Yan oh, may butas. Ay, may oh. butas nga, Oo, oo. dalawa. Oh, ito pa eh. Ito pa yun. Yan, may sira din yan. Tinapon niya. Ba't dito mo Tanggalin mo yung mga may sira. Ay, ito oh, yung mga parang grasshopper ang tumitira dito. Yan mga yan. Pinipitik-pitik ko ngayon yan. Ay, ito oh. Ano na rin ito? Pwede na yan? May sira din oh. Ito lang kung may makuha pa naman ito. Pag Harvestan i-print. mo na. Wala pa. Ito. Balit pa yan. Kaso sumasayad na. Kaya nga, masisira din to. O, kunin mo na. Kunin ko na, pang prito na to. Hoy, the last but not the least. Ang haba. Ay, ang haba niya na. Pero walang sira ah. Walang sira. Ay. So, yun yung mga na-harvest ng mga kalabar. Kasi hawakan mo Ang naman. dami. Pakita mo naman dito. Mm. Wow, harvest from any farm. Ang dami be. Dami ah. Parang 1 kilo na to ah. 1 kilo mahigit ah, siguro. Right, so ang daming na-harvest ni Mrs. mga kalabar. Kasi dyan hindi pa yan pwede. Parang na ano natin to. Kunin na ba natin? Maliit pa. Malit pa, ay malit pa. Kasabay liit nung ano. Ah, tomato. Oo. Yung kamatis malapit na rin. Kapit na, medyo Oh. orange na. Yung kamatis mga kalabar ka, malapit na rin tayo mag-harvest. Ayan oh, nagkukulay orange na sila oh. Oh. Kukulay orange na yung mga kamatis. Pero sabay-sabay ng harvest ng tomato. Ito malapit ng mahinog oh. Oh, Ayo. malapit na yan. Wow, wala pa. May sausawan na ng kamatis, ay ng talong. Oh. Ito obe, kailangan niya ng ano, support. Ay oo. Oh, ito likasabay niya. Maliit pa yan. Oh. Ito yung talong natin na muntik nang mamatay oh. Oh. Kumanda na. Buhay na. Akala ko ano to oh, Yang? kinain. Hindi, pinutulan ko yan. Pinutul ko yung mga yan. Ano to, damo to o ano? Hindi, yan yung pandit, ganito din. Ay, ganyan din yan? So, soon, malapit na sa sitaw. Ah. Ang dami. Ang daming na-harvest ni Mrs. mga kalabar cards oh. Ay, na ano ba yun? Ay, tatlo na ihago doon oh. Ito magpainom ako ng baka mamaya. Sige. Right. Ano masasabi mo dyan sa na-harvest mo? Ay, may ulam na mamaya. Ipiprito ka mamaya. Oo. Manamis-tamis yan. Oo. So yun yung update natin sa mini farm mga kalabar cards no? Nag-harvest lang kami ni Mrs. ng talong. So yun mga kalabar cards, yun lang yung vlog natin. Short vlog lang tayo dahil harvest lang muna tayo. So, hindi ko na naipakita sa inyo kanina nung nagbakod ako kasi nagmamadali para maagang matapos. Pero yun lang, magbabakod lang naman. Nagsarado tayo sa mga may butas na mga hagwire. So yun lang. Tapos susunod siguro na vlog natin, kamatis naman yung harvest natin. Nagdilig ka ba dito kanina? Ha? Nagdilig ka? Nang? Nagdilig ka? Oo. Right. Kailangan niya ng tubig dun oh. Oo, sige. Alright, so yun lang yung vlog natin mga kalabar cards. At see you sa next na vlog natin. Ayun, harvest mode.